Guys, sa wakas may ulam na rin. Ulam. Yo, what's up mga idol? It's me again, Boy Way Claro 0.5. Ngayon sa araw na to ay mangunguha kami ng lobster. Tara. Pasol. Ha? Puno ng balde ron. Halis ka rin pala, sabihin mo na kung babalik ka pa para di maghintay. Ang pangit ng daan para maghintay. Bugsay mga idol para sa para dumagan yung sasakyan namin. Yung kuya ko idol nang kumukuha pa ng pangpain. Nandyan siya. Yan. Hindi na ako sumama kasi malaki yung tubig. So sana may mga lobster kaming makuha mga idol. Wala kasi kaming ulam. Hindi kami mayaman. Baka may mag-sponsor dyan ng ulam. So antayin ko yung kuya ko dito mga idol. Antayin ko. Medyo matagalan pa yun. So exercise muna ako. So wala pang kuya ko mga idol. Magmuni-muni muna ako dito. Aantayin ko siya. Gunggong! So abangan nyo lang mga idol . So yun mga idol. Kuya ko magsakayan mo kumukuha ng pamain. Welcome to Forever. Salawat na. Kami balik. So pangpain mga idol. Biyakin ko to muna. Salawat. Pasol. Na. Balik ko na ron. Natas ko Martin rin. Nanginas ko Martin. Forever. Ya. Bao, pumasol rin. Catching fish. May lobster. Wala po. Tara. Sabihin mo na. Huli namin guys. Marami na nahuli. Init. Tagak.
Lamig ini guys. Sarap. Sus, tangit-tangit ako, buting-butingan ng tagbangan. Oh. May ulam na kami. Huli ka, Balbon. Buhe. Sayang. Nakawala. Huli ka. Guys. Tingnan nyo guys. Ulam na guys. Ulalam. Guys, sa wakas may ulam na rin. Ulam. Ang kuha. Ulam. Ulam. Yeah. What's up? Uuwi na kami.